Hello! Good afternoon, amigos, amigas! So ngayon, gagawa tayo ng cassava cake. We're going to bake cassava. Okay, so these are the ingredients. Of course, cassava, around 2 kilos. Okay, and we will also be using carnation, condensed milk, and then fresh milk, and then sugar. So we'll just be putting around 1/8 kilos for 2 kilos of cassava, and then 4 eggs and 2 butter or margarine. Okay, so the procedure, how to mix them. So tapos na po diyad-diyad ni Sir Junjun ang ating cassava. Ngayon, imimix na natin. Sisimulan natin sa carnation. Actually, meron na dito, nabuksan na, nabawasan na din. So, ito na ilalagay natin. Carnation. Kukuha lang kutsara. Kasi po, request lang to ni Sir Ray. So, nandito kami sa bahay ni Sir Ray. Yan. Prepared lahat ni Sir Ray. Thank you, Sir Ray. Very supportive. Ipanggagawa natin si Sir Ray ng cassava cake. At kunting wow. Thank you, Sir Ray. Tapos, lagyan po natin ng fresh milk. Yan. May fresh milk. Tapos, mga 1/8 kilograms of sugar. 1/8. Ayan. Carnation. Yung carnation mo, kulang pa. Oo. Sir Ray, pakibukas. Sure. Thank you po. Then, Tapos, lagyan din natin siya ng tubig. Siguro mga 1 paso. mainit or malamig? Malamig lang. Okay. Yan, halu-haluin lang po natin. Magkakahalo na sila dyan. Yan, halo-halo lang sila together. Tapos, lalagay na rin natin ang margarine. Yes. Yung condensed. Tapos, Parang ano lang. diba? Nahalo lang natin ang margarine. Sige na po, Sir Ray. Ikaw na magtuloy maghalo. Sige, Sir Ray. Ikaw na magtuloy maghalo. Dito, buk. Yan. Ay, hindi masyado. Ayun, panghalo. Ito sa mas malaki. Mas maganda panghalo. Hindi ata, ano. Nabuksan na yung idea. Ihalo lang siya ng mabuti. So, after siya mahalo, May hindi pa tayo nailagay. Hindi pa natin nailagay yung egg. What do we get from cassava? Nutritional content, value. carbohydrates. Rich din siya sa minerals. Mga vitamins din. It's a good alternative for rice. Okay. Okay, lagyan natin ng eggs para malambot siya. So for 1 kilo, 2 kilos of cassava, 4 eggs. Ayan, so Naranasan ko naman. ang mag-mix. Tatlo Yan. lang kasi pang ano natin mamaya. 4 hands are better than 1. Go. Tapos, i-open na natin. Eh, yung isang itlog, di mo pa nailagay? Yung isang itlog, pang toppings natin ito mamaya. Para medyo ano siya sa ibabaw.
Parang kulang sa tubig. Dagdagan pa natin. So, isa pang tubig. Nawan ko nga. Kalahati lang siguro. Kalahati lang. Nawan ko nga si Miss Lydia dito. Ayos! Ikat mo yun. I see. Ayan, ready na po siyang ilagay sa oven. Okay, ready na. Hintayin natin ang oven. Ang saya-saya ng paggawa. So ngayon, gagawa tayo ng pang-toppings ng ating almost done or almost cooked cassava, baked cassava. So ito muna. Lalagyan natin siya ng Margarine. margarine or butter pang toppings. Tapos lalagyan lang natin siya ng konting milk. Milk lang. Kaya ako nagtira ng condensed milk para pang toppings natin. At of course, nagtira din ako ng egg. Ayan. Tapos ilalagay lang natin siya sa ibabaw. Ayan lang tayo. So ito yung lalagay natin sa ibabaw niya para may konting parang caramel siya sa ibabaw na matamis. Siyempre, gagawa din tayo ng cheese na panglagay natin sa ibabaw aside from this. Mas masarap kasi kung may cheese. Ito po, ating cheese, cheddar cheese. Hirap namang buksan ito. Ito panglagay lang natin sa ibabaw niya. Para ilalagay na lang natin sa ibabaw. Okay? So, mamaya ulit kung baka kulang or sobra, pero mamaya ulit lagyan natin dyan at kukunin ko na ang cassava para malagyan na natin ng toppings. Pag nakita nyo ng ganyan siya, almost done, pero hindi pa siya talaga well done, well cooked. So, lalagyan natin siya nito. Kaya ako nagtira ng egg kanina at ng condensed milk. Actually, dapat may spatula ka na gagamitin. Kaso since wala tayong spatula, so mano-mano na lang. Eh, yung ano kaya? Yung Dapat spatula. dahon ng- Or yung dahon ng banana. Kaso nalalambutan ako masyado. So, ito na lang.
Para may konti siyang parang ano-ano sa ibabaw. Caramel. Yan lang ba ang ano? Eh, paano to? Or yema. Yan, amaya. Next set yan. Spatula sana para spread na maputi. Wala. Pero dahil walang spatula, Hindi, matigas. matigas yan. Yung Okay ano, na yung to? parang- Patapos na rin naman. So, carry bells na. Last talaga itong nilalagay kasi pag nilagay nyo na agad, tendency is masusunog siya. So, ganyan lang talaga Kasi sa pag ibabaw. So, kailangan Kapag almost done. almost done na yung ano. Actually, okay na to eh. Almost done na siya. Iin-inin na lang natin siya. Okay? And, yan para dun sa natira. Lalagyan na lang natin siya ng cheese. Pang sarili naman po ito, kaya hindi mo kailangang pipirin. Go lang ng go. Parang, uy, masarap kung ano. Ay, hindi, bibingka pa rin. Lagyan lang ano, itlog na pula. Itlog na pula, pwede, di ba? With a twist. Pwede. Sa pagkain naman. Kaya, pwede ka lang mag-innovate talaga. And ngayon, ready na siyang ibalik ulit sa oven. Babalik na po natin siya sa oven. Ay, okay. There. Nasa floor talaga yung Oo. Cowboy tayo. Okay. Gagawin natin siya mga 220 lang na init. Tapos up and down. Siguro mga ano na lang yan, mga 15 minutes. See you. 15 minutes na po, kaluluto. At titikman natin ang ating cassava, baked cassava. Charan! Wow! 15 minutes. Kumukulo-kulo pa po. Ayan na. Pero mas masarap siya pag napalamig. Pero dahil gusto nating tikman ang bagong luto, amoy na amoy po. Amoy na amoy. Ayan, titikman natin. O, diba? Ayan na. Tikman na natin. Asa na ang ating platito? Cassava cake of Miss Mary Ann. Yes. Wow, ang sarap. Dito sir, mas okay yung ano. Ang ganda. Diba? Gawa din